Hello guys, magandang hapon po sa lahat. Welcome back po sa aming YouTube channel. So for today's video guys, ay magluluto po tayo ng tinulang manok. So ayan guys, samahan niyo po kong magluto. Guys, so ayan guys, nagpapainit na tayo ng kawali mamaya at pag mainit yan guys, lagyan na natin ng mantika, ganun. Galit ka. So ayan guys, mainit na yung kawali, lalagyan na natin ng mantika kasi guys, ipiprito ko po muna yung manok. Yun kasi ang gusto ng housemate ko guys, kailangan nakaprito muna yung manok bago tulahin kasi guys, ayaw niya yung nakadirekta. Kumakain din naman siya pag no choice, pero mas maganda talaga pag piniprito, mas marami siyang kinakain, ganun. So doon na lang tayo sa shoreball. Shoreball. So yun guys, medyo mainit-init na yung ating mantika. Ilublob ko na yung kamay. Charot lang. So ayan guys, mainit na siya at ilagay na natin yung ating manok para iprito na natin. So ayan guys, nakaabang kasi yung aking maliit. Gutom na rin daw siya. So kailangan na nating iprito yung manok. At ilagay na nga natin yung manok guys. Pang malakasang manok. Charis. So ayan guys, ito yung pinakaayaw ko sa lahat yung magprito. Kasi nagsisitalsikan yung mantika. Nakakagigil. Masarap kumain ng prito kaso ang hirap gawin. Diba? O yan, lagyan natin, takpan natin kaagad guys. Kasi nagsitalsikan yung mantika. Nakakagigil. Yun yung ayaw ko sa lahat talaga, yung magprito kasi tumatalsik O ayan, isa pa guys. So lagyan natin, tapos takpan ulit. Ganon katakot. Kung pwede nga lang guys, mag-helmet na ako dyan tsaka So yun guys, habang nagpiprito tayo ng manok, hiwain na natin yung sibuyas at luya. O ayan, magic. O diba? Ganon kabilis guys, tapos na agad. Charis. So yun guys, dahil tapos na nga po tayong magprito ng manok, so itulan na natin yung manok. Ganun. So ayan guys, hindi na tayo sa ating kalan at antayin na lang nating uminit at igisa natin yung sibuyas at luya. So yun guys, keep on watching. Charis!
maliit. Ayan, kasi si papa niya wala pa. So, ayan guys, yung housemate ko hindi pa umuwi kasi daw nag-basketball. Ayan, pinayagan ko kasama yung mga pinsan niya. So, ayan guys, paunahin ko munang pakainin itong aking maliit. Mga klase. So yun guys, sa wakas dumating na yung housemate ko. So ayan guys, nakain na po kami. So ayan guys, thank you po sa mga nanonood. Maraming salamat. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at click niyo rin po yung bell para updated kayo sa mga videos ko at mag-like na kayo guys. Maraming salamat po. Happy eating. Bye. Thank you so much for watching. Bye. Thank you.